Kawis na buti kayo na. Oh my God! Agtungal. Yung tent namin, Diyos mio. Lumabas kami kasi Tulungan niyo kami! Uy, naman ko nila kita. Brad! Brad! Ato na binaw na natin kuhan. Cute. So yan, kanina pa kami naglalakbay. Kanina pa kami naglalakbay. Siguro naman sana makakita na kami ng magandang pwesto. Kasi hindi pa kami nakakakita ng magandang pwesto. So ayan, dito tayo dadaan. Diba? Dito tayo dadaan, no? Tayo dadaan. Doon na yung mga kasama ko. Ting. Ang lamig, ang lumalamig na yung ano dito. Lumamig na yung klima. Ah, didi? Mao di ay. Natunak ako. Charot. Tugnaw man yan eh. Sige. Grabe mga koys, ang lamig dito. Parang nasa Tagaytay. It's cold. It's cold over here. Malamig dito, no? Parang may snow. Charot. Kulang na lang mag-snow. Sarap. Buyagla. Tabi. So ayun mga koys. Wait. So ayun mga koys, ang lamig-lamig dito. Sana pagdating namin dun, sana makita kaming tubig. Ay grabe, ang lamig. Tabi. Tabi-tabi po. Nasaan na sila? Saan yung kasama natin? Umiwan na kami. Ay. Tabi. Tabi po. Ay. Ay la. Nagtikatog na no? Yeah. Lumalamig. Lumalamig yung temperature. Alam mo yung pagbukas mo ng freezer parang ganun. Go, go, go. Go.
So cold, man. Malamig na yung ano dito. The ambience is so cold. The ambience. Sana malapit na. Ay, mga guys, paggabi na. Paggabi na, hindi namin alam kung saan kayo magpipisto. Naligo na ako sa pawis, pati sila. Ay, okay na. Halatang pagod na sila. Kunar pa, inom ako tubig. Ayaw ko. Turog na lang ngayon ako. Ikaw daw. Eh, kung kumaturog na lang si Balay mo. Ay, grabe. Thank you. Mga guys, di namin alam kung saan na kami papunta. Kung ito na ba yun o hindi pa. Di namin alam kung ito ba yung pupuntahan namin o malayo pa ba. Pagod na sila. Okay pa kayo. Tingnan nyo, mga kasama na. Yung mga kasama. Problema namin kung saan kayo magtatayo ng tent. Dito na lang sa gitna. Kasi medyo paano na yung araw. Palubog na. Saan tayo pupunta? Ha? Saan tayo ngayon pupunta? So ayun mga guys, feeling ko yung dinaanan namin ano, baha no? Kaya yun. Dito. Dito kami sa ano ng baha. Kumbaga nandito kami sa drainage. Dito kami sa kanal. Ayun no. Kaso wala namang tubig. Ngiti. Ngiti. Ayun. Saan kaya? Baka doon pa sa malayo. Grabe, nakakapagod talaga. Parang gusto ko na matulog. Katulog. I-restart. Kaso wala pa kayong pagtatayuan ng tent. Tingnan nyo naman yung area dito. Tingnan nyo. Wala na no? Wala? Amo ba kayo din eh? Kayo na. Nagharay ka ayuan? Ah, so di rin ni Ama din eh. Dito point dapat. Amin yung pinakaulo. San Falls. Nawaran ang Falls ano? Nawaran lang ngayon. Doon Doon. Desembre? Parang gumuho yata no? Gumuho ba? December 24. Ah, Basta ang balay. oo, tama kasi nagbagyo, di ba? Orduha. Amin yung pinakaulo. 2019 na. Ah, bale ito yung Pinakaulo. pinakauna niya na falls. At pag Orduha? Ah, Nakuha na ito na. pero walang tubig. Dati. Paano yan? Anong plano natin ngayon? Plano? Ha? Plano natin. Ano ba? Dito, Saging nanay. sa Uncle Bin. Di man siya naalog.
babait nalog. So yun mga koy, sabi nila nandun, may tubig dun. Kitaon daw natin. Hindi nila alam kasi may nakita sila dun parang nakabara. Hindi din nila alam kung may tubig ba dun. Kasi napaka-delikado na. Namin dito is hiking kami, pero hindi ko din alam na yung iba pala, yung plano din pala nila is puntahan nila yung falls. Oo. Tingnan sana nila kung may tubig, pero sad to say, pagdating namin dito, wala na kasi nga, sabi nila, chinek nila doon sa bandang dulo. Parang may bumara. Paano niya sabi na may bumara? Ibig sabihin may tubig. Ano ba? Nag-iba na ba niya formas? Dili na person dati tapos Ayos na. Wala, bumas. lain ng mga to. Oh, nag-iba na? So, yun, sabi na, nag-iba na daw. Kaya yung problema namin ngayon is wala kaming tubig. Although mayroon kaming drinking water, pero paano yun? Yung pagsaing namin ng bigas. Kakainin na lang namin na hilaw yung bigas. May dapasag na. Tinapay. Buti na lang meron kaming baon na tinapay, tsaka meron din kaming saging kasi si Rowena nagsaing yung mama niya naglaga ng saging yung mama niya. Buti na lang pinadala sa amin. Tapos, ano pa yung isda natin? Tapos ayun pa, pero yung isda Madali na ito. okay lang yan kasi Pero ito pag sabi ni Brad meron namang paraan. paraan niya. Pero yun lang yung problema natin yung bigas. Kung paano natin masasaing, tapos meron naman tayong Brad ako salmon Brad. duhay to ka rice cooker na kuan nga ito. Tapos Dire. Ang butang sa rice cooker? Oh. Wala na magsubra dito. Bala na magsubra basta wag lang magkulang. Kasi magkuha na lagi sa nag-ianan. Sino nga ito sin? Ay, sakto lang ito kay Jimar. Binda. Dito ka na. Mabiling magpatuloy ka na ng nag-ianan. Oh, tapos yung 'di ba yung dumaan kami dito may narinig kayong aso. Bali may nakatira doon. Ano siya nagbabantay? Ha? Nagbabantay? Iret. Bali doon na lang kayo magtatayo ng tent kasi may tao naman doon. Hindi din namin expect na may tao pala doon. May nakatira pala doon. Ang dami pang aso. Dapat siguro dito nagtatayo. Kaya doon na lang kami mamaya magtatayo ng Pagbuwas pa pag-uli. doon na lang tayo magtatayo ng tent no? Sa ubos na magtindog sa inyo. Sa tuning kanan. Oh. Ay, hoy. Ay, pagbiraan ini. Kaya delikado. Baga ako na. Grabe, gulat ako may umano doon na ano, na bato. Tumaligad. Ay, Amazing ko nakuha sa camera. amazing kung nakuha sa kamera. Iki-GS na yun. Abnay. Tabila. So yan, yung dalawa, hinihintay pa namin kasi sabi nila, check down nila yung doon. Baka, malay nyo, di ba? Kahit kunting tubig lang. Ayan, daming purpose. Magte-tent lang pala kayo punta dito. Na naman ka mo. May dama ko tutubi. Naisip nila kung may falls ba. So ayun, dumiretso kami dito. Ay nato pagkuha na kay Uy, ay pagkuha na. Nasaan kayo tawag sa? Saan tayong party? Kasi parang nasa liblib na tayo na lugar. Survival! Basta kailangan talaga, bahala na kung saan kami mag-tent. Basta kailangan talaga namin ng tubig. Tubig is very important to our life. Ayun, nag-primitive na sila. Survival. MJs na yan! Morning, afternoon. Rated MMK. Kinawasad to no, nabuhay man sila sa tinit-tinit ginawa. Labi na itong gutom ka kayo, tubig good dahil ni mong kukuha ng pamilya. Okay pa man siya. Ikaw ang tuloy. So ayun mga koys, yan na lang yung tubig namin. Nagulay ko 1.5. Tas adto. Tubig namin, dalawang 1.5 na lang. Tapos doon, mayroon pa yata dito. Stemo on. Dito, may dapa no? May da pangadawin? Magda. May da pa mga ingad tulat usa. Mayroon pa. So kuan nala. Dito sa bag na may Inin katunga. inin amo lagi to pag magtuon kita diri nala naton siya kanon. Paglutod sura. Diretso ta nala sabaw. Bagan, bagan tawag sa ano? Ano? Ang dati Military. pa. Bagan military na lang kita para Military may mainom style pa na lang kita, guys. Para may mainom Mga pa koys. kita, ha?
Di ba pero daan na lutuan na daw? Ang tinoon ba dito na irisaw na? Oo, Tanan apa niluto nila sa baw. An kuan lang isda. Pero wala man problema sa isda kay makakuan man kita ngadto kay Maraman. Ama na luto ba na? Ha? Manok. Oo. Tanan? But mapay may saging lechon na ginluto ya mama. Mapay laliwat kay naluto ko an manok na ako. Hindi pantong manok. Mapay la brad. Kasi mama, mapin na nakaisip siya na, sining niya na ano, na baka daw walang panggatong. Kaya niluto na lang niya. Daw mo akong sungo. Madali lang sungo niyan maski maski pa Basta? dire maski pa kalayo kuan bugos kabuk mabalay kadako kaya nato nimo. Sindihan ka. Nagdara ka bitul brad. Petrolyo? Ala. Ano man? Fuck. Ano man? Kalimtan ko petrolyo pero kan papel la ako na dara. Ah okay. Maging kaya nato. Mapay damo na akong Bato, ginkuan na bato. papel nakalimtan kong petrolyo kinita ko adto. Kita ko sa petrolyo dadong ko ito niyan. Ano dito nga do? Wala nga di. Kumita na siya. Sampula. Bato na la. Pero kaya man to brad kay damo man akong papel na ginda. Mm.